So yun mga kulot, dili nagtapos ang amon nga pang sa first game namon. Bale, dua ka game mga amon ang pang diri no sa coach kasi si Sir Mark, si Sir Kevin. Salamat kakalabot kami diri sa dumaan ano, Badyangan. So yun ang mga kulot no, pag-support ang ilang page. May mga page na mo sir? Badyangan Feno. Badyangan Feno, mamon yung page. Ano mo promote yung inyong page sir? Okay, so to invite everyone nga mag-support sa amon yung page, Badyangan Feno Basketball Club. Hindi nga promote yun, no? Especially ang ginawa natin kag ang hining mga kabataan yung mag-improve yun sa ampang. So, to expose sa ilang skills and also ang ilang attitude inside the court. So, thank you kids sa opportunity na ginatag ni Sir. Ayaw pinipring mga kabadayon na gining vlog niya na ma-inspire sa iban, especially sa amang man. So, thank you kids. So, please support us, Badyangan Feno. So, thank you kids. Thank you kids. So yun ako, tinigil na page to. Dili lang kung gusto nyo magatayo, dili sila. Welcome din ka mo diri, kanami sila gym. Actually, may bago sila nga gym nga, humangon. So no, kabay pa mga abalik, kita diri liwat sa ilang. Salamat mo sa ilang mga players. Nay ang kagina. So yun, goodbye, diri na sa Badyangan.